sa inyo kung maglinog kung sa atong buhaton. Maglinog naman sir, i-apply na to ang draft cover and all. Grabe, wala ko siya nakatunan sa klase. Very good kayo. Ikaw, Nathan, sa inyo kung sa may ginabuhat ng maglinog? Kung maglinog sir, dili ta pwede mo gawas kay basig matakan tag kahoy o mabali ang kahoy. So kayo mga ikaw imong buyon. Sa inyo natin, sa may ginabuhating kanang magabi kung maglinog. Kung magabi, kung sa ginabuhat. Sigawan na sila sir. What? Ano ba ron? Di ba sa pasigawan mo suga, munong na ng linog dira sa kwarto. No.